First bite. Wow, may guys eh. Pamiya guys. Muka eh. Berting muka. Yung karne mo talagang malambot. Miya guys. Yummy kayo guys. Intruhan sa nato. What's up mga kawitik? Kumusta po kayo dyan? Today's video, magmumukbang tayo ng recipe ng Mindanao, mga Kabisayaan. Ito po ang tinatawag na basuy. Guys, ang ginagamit ko ngayon is yung baka, ribs ng baka. Kasi wala naman silang kalabaw dito sa bansang ito. Hindi sila nagbibinta. At saka wala rin akong nakitang kalabaw. Kaya baka ang ginamit ko. At nilagyan ko ng dugo. Ang basuy kasi, para siyang nilaga na nilagyan siya ng dugo. So, yun. Tapos maanghang mga sabaw. Ang sarap. Kaya, pray muna tayo. Think Father the Son. So guys, meron tayong sabaw dito. Meron ding sabaw rito. Ang drinks natin ay Sprite. Tapos may sausawan tayong patis na may limonsito. At saka yung sili. Para masarap. Mas lalong maanghang, mas lalong masarap. So ano pang hinihintay natin? Bakbaka na! Guys, oh, ang laki. Pinalambot ko siya ng mga 3 oras. Higit 3 oras. Ayan, ang lambot. So, first bite. Wow, may guys eh. Pamiya guys. Muka eh. Berting muka. Atong pusoning sili guys. Dikin natin para mas lalong maanghang. Sarap to. Muka na guys. Uy. Sikreto guys sa lami nga inani. Kailangan yung karne mo talagang malambot. Alam niya guys. Ito po yung gamot sa hangover. Kung meron kayong hangover, magluto kayo nito. Tanggal ang hangover. Pero hindi po ako hangover guys ha. Hindi na ako masyadong uminom. Kalamia guys. Dako, asus grabe. Muka guys.
Mm. Itong recipe na to guys, basta may pista sa Kabisayaan, may mga pista, meron po ito recipe na to. Mm. Sabi guys, akala guys, sa naman humuka, perting humuka. Grabe. The best. Guys, oh. Grabe. Mga subscriber ko taga Luzon, i-try nyo lutuin to guys. Grabe. Oh. Lagyan natin guys. Grabe lambuta kayo guys. Sobrang lambot oh.
higop sabaw. Sabaw na lang po ito guys. Wala siyang laman. Grabing sarap talaga. Guys, i-try ninyo. I-try. Pakulo kayo. Parang nilaga lang to siya na nilagyan ng ano, ng dugo. Huwag naman yung maraming dugo talaga. Yung lang siyang malabnaw. Damihan yun ng luya. Tapos lemongrass. Tanglad. So guys, busog na po si Boy Witik. So hanggang sa muli. Hasta la vista, Lodi. Bye-bye.